Para sa mga handumanan na to nakapaagi. Siyempre, atong handumanan sa usa ka mga hulagway na kinaraan. Sa pagtanaw atong mga hulagwaya, mubalik atong kagahapon na sinati, kalipay ug kasakit. Alright. Sa isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Kung may babalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang aking dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba ng buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Sa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Muna tapigi gina inyong mga picture. Dili lang guys sa Facebook. Ato nang ibutang sa tong pitaka. Kung ginagamit ang mga hulagway, pabalik sa kagahapon. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba ng buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Sa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Salamat sa'yo. Thank you. Muna ang atong mga picture. Usa na siya sa pambalik sa atong picture. Sa atong mga kagahapon, mga hinumduman na pagpati. So, grabe kay powerful ang picture. Salamat.